to our school's division superintendent, our school's division superintendent, Delberto L. Opinaria, Estat Schools Division Superintendent, Lieutenant Aliera, our officer, Dr. Dora Hernandez, our Public Schools Division, Public Schools District Supervisor, Elida O. Ibiso, our Baliwagan National High School Principal, Ma'am D. Daham. So, our beloved teachers of Baliwagan National High Schools, parents, and our dear graduates, good afternoon. Congratulations, Batch 2024. Your graduation today reminds that you reached another milestone in life, which emphasizes a new chapter of your life or another milestone for you to proceed, an opportunity and achievements in life. Your parents are happy and proud at witnessing your achievements for today. This year's theme, Kabataan Pilipino para sa matatag na kinabukasan ng bagong Pilipinas, reminds that kami mga batang 90s, matatag yapon din. Why? Because I almost walked from Dallas to here for almost 3 kilometers. Bakaso naman na sa una with my colleagues, mga classmates, classmates at doon diri sa ilang. Actually, which is also almost 3 kilometers na po, Baptas, with only 3 pesos, kabaon, paan mo, alaw, di bali, sundan, palidyas gawas. 45 days na, mahulod na. Paspas kayo. 2 months, 60 days, wala na. Sunod na, sugod ng klase. So, pamagin ka na, nabalas ko nila, pero ngayon naman ito, nakakalimot ko, mauna mo ko, kaya at least, ako sa pagkinikanan, niya, isod din, walang ikapulit. Sila, kasunod ko, then, sugod ng buwan ni Bali, fasting. Okay, kinala rin ito. Actually, in uniform. Salamat na lang kung isang mga time, during that time na pwede lang mga white t-shirt then pants then shoes na yun. I have only one white shirt and one black pants with Converse. So, pagkinahin mo na mo, para ma-relate na dinasunod na mo ang nila kasi para kung namin sunod kayo mga kaupat, ang mga classmates also are so predictable na biya sa pan. Unlike sa kanang parang na generation na nanay pag-ipakyan na tagal ng estudyante of privilege to study in the universities and in the government universities. So, patay ang allowance na po. Nanatay pagkukuha na ito, nanay pag-enroll, allowance na po. So, regali ang akong tinanong ng Pilipino dito. Nakapasurvive sa kuha. Kaya mo ano gusto ko kaya naman ako. Nakasurvive ko, kaya kaya na mga buwag na 50 kilos na natin. So, yun na, 500. Diba? 500 pesos sa langan. So, muna yung nakasuporta na ako. With my parents, allowance 50 or 300. May allowance, something, baan mo na pamasahe, imo, 25, kuban pa. Grabe. Struggle din. But because na di man na gusto mamundang ng eskwela, muna yung ako agad, kamo, I can, what na kayo yung chance na ngayon na for yourself na mundang ko? Trabaho na ka, if you hold sa money, yan na yun. Maputol din mo ang mapanganay. Instead of having a greater opportunity for your life, may nakakubat ka,
at ipipod ka, dito na lang, alay ka, as is na ka sa iba katong mga gisundan ng trabaho. So, kung yan ang gano'n, sunod mo sa trabaho, iwan mo ginawa ka, sunod mo trabaho, maybe next time, pwede ba, kaya ang innovation is not for fun lang, kamay pag-ilan, no? Fun, kasi lang ako ang opportunity na ito, hindi man kami, may uban, 35 or 40 lang yan, eskwila, 70 pa mga rin, di ba? Ang importante, yung eskwila ka, hindi ingon nga walay rason, hindi makahuman ng eskwila for this time. Why? Government universities are free. Only, ikaw nag-i-discount kasi kung galing mo. Then, so much for that, nagtrabaho ko, para maka-allowance ko, trabaho ko, McDonald's, okay, part-time pa. So, nita ko, eskwila ko, pinawan, trabaho ko, magiging tama na alas 11 sa gabi. Pagkabot sa buntag, ako na si Edison. Aroy na tayo, kapay kayo ang duty niya, nakati tao. The fast food chains are very happy kahapon level. But my determination overpowered my will to speak again with Humagyan. So, nakahuman ko Bachelor of Science in Electronics and Communication Technology sa USAP. Sa Church in Juan, sa Historia. So, dito na punta sa magbagang pagpapahon na ito. Sus, may ano punta. Kwarta, di ba? So, applying a job is so costly today. Display kayo. So, kwarta, 50, kaya agad for interview na ko, mag-interview ang kwarta, yes, but kakayan more products upload, interview. Taon niya ko, pamahaw ko na. Kapitan na ako, kumada o hapding. So, di man. Na ang pamasahe sa bus, 80. 40 pesos shirt na madahan sa kurinta. I am hired with that position. 40 pesos. So, naman ko ako talusan. Nagpaktas ko, ikan tamlon, manunong ko ito para dito, makabot ko dito sa gym station. Naman yung station sa Sydney, so na 40 pesos lang yan, ang nato dito. So, ito siya. After that, trabaho ko for greater opportunities pag nangyari kwarta. Paano ba ka? Ibali, take an exam for your course. Then, dalang po din mo ka sa may operating na tinubuhin, diba? Ngayon, government employee. You'll take civil service exam, likely, then, ako man, pasal ko. Ako to, kagusan din, sir, for my job as senior bookkeeper sa Infinity Unit. Dito naman napagbaryon. Kaya electronics man to, niya akong gusto, outing. Patay, isang. Wala dito na resilience, enough ka, take the opportunity. But we will adapt. Kung sa'yo mga trend, mga makaibalo ka sa ako at pinabuti dito sa atong mananaho. Kung ang pag-ilig ko na, ay, namin, upapa, manapon, nakanagman. Kapoy na tayo na magkumah, experience din ako. Mas patong ninyo kami sa inihanan, magkumanan. So, kapoy ninyo. Then, kung mukha na sa yung parents, kinala din natin na natay determination. With that, nakakunan ko, nakakunan ko, for 9 years. Then, for now, na-apply na ko kayo. Hindi naman ko, with my wife, namin 3 kids, namin sa Dalas Karon, Kalusan din, sa Oriental. I work as PDO sa Tibokson Central School. Dito karon kayo, uli-uli ako. 2 hours kapit, mag-motor. Grabe kason, yapon. Pero, I'm glad na ihatagan ko opportunity sa Division of Misamis Oriental na magkatrabaho din ito doon na I hope na masinay ihatagan opportunity madoon rin. I hope that so much for that. I hope that those message that I've given to you, mga ako ang mga inspiration na mga ihatag sa inyo,
inyo po nang tuhok sa inyong kamalingon ba, inaglan ako yun. Si Sir Galit, grabing manikabot, silang trabaho, kuhan pa, di ba? Ito po sa tukang kamalingon, we are here in public school because we are in poverty line. Ako din na, ang kalatong na istorya. Eh kung partahan ka, ito kasi Bia University, eskwela, sa atong elementary, panulong sa college. We are in public school. Pero, ayaw mo pa ng kata sa public school. Ano? Ang ako mga teachers, grabe yung mabagilitan sila. Hindi ako ipapaghinambog. Okay? So, panahon na din ako ikaw nga, pasalamat sa kanan akong mga maestra. Kanan akong mga maestra na rin. Sir Salvati, mga panan. Ma'am Duriaga out there, Ma'am Lagarto, si Ma'am Duriaga, Ma'am Salvati, si Ma'am Yes, na practicing teacher na wala sa una. So, about it, nagkaroon Ma'am? Ay, naray Ma'am. Ma'am, Sir, Ma'am. Thank you kayo, hindi po kong professional. Salamat sa inyo ang mga effort. Ako kayo naman. Thank you. Kako pilinganan po, grabe yun, ilang effort. So may pamili, pinaka-importante, ang bog yung makakumantan. Okay, wala na nilo ko, wala na isa. Kaya sa tawag ko, kaya tawag ko. Kaya nabuhi. Kaya lang natin yung sabay. Kaya, minsan sa inyo, kata ka na sa grupo, kung para sa akin, iba na sa akin. That's all.